I can't hear you, Char. May pa-English ka pa, ha? Di-mute ko kasi baka ma-CPR ako. Gusto ko dito, Tim. Hi, Mami Oragon! Hello! Tagay, tagay. May natira pa kami nung New Year. Karon lang magtiwas. May harang na yan, Mami. May ads na yan. Naka-on naman yun eh. Kasi hindi ito nilagyan na ano. We're having a good time. Hello? Hi, Kinsan Ma'am Australia! Hello! Halika, amiga. Inuman tayo, amiga. Wow. Di naman to hard. Wine lang to, guys. Pang warm up lang ba? Papatulog. Pag mahubog na, yara pang inom mo. Mahubog. Si James, maraming wine yan si James. Mahubog, itong pang inom mo, pang inom, pang nahubog. Energy. Energy. Uy, inigwin mo na! Nakapog ka rin! Lami, bakit ang Ay, nagkilo eh. Hindi sa ano yan, sa yellow yan. tumaas yata? Yes, amiga. Kumusta ka na, amiga? Thank you, Mami Oragon, Mami Sheila. Hinay-hinaya po ninyo. Grabe si ate. Isang tulok lang nga, tulok. Ang bilis niya Isang ganun lang. ang bilis kaya niya mag ano. Hindi yan pwede mag-runner. Kalahati. Isang ganun ko nga lang. Kaya Georgina, one time, big time talaga. Ikaw Tapos na, agad yan. Dati mini nga, minutes pa bago inumin. Akin, minuto lang. Thank you, Mami Sheila. Mami Sheila, thank you. Update lang ako, Mami, kasi wala akong ano eh, wala akong na-upload. Kanino ba yan? Adyon. Nag-init nga yung ulo. Huli nga tama. Salamat sa paharang-harang, Mami. Mag-ialis kaya si Mami Eljoy. Parang umalasi. Ino na nga lahat, na tayo. Ay, tinan mo naman tagay, tagkalate din. Yes, isang ganun ko lang yan. Alam mo, pag wine glass yung gagamitin mo, mas marami pa dyan. Isang ganun ko nga. Gusto niyo isang ano lang. Ay, parang tinga naman yan. Wala na nga masyadong lasa. Isang ganyan nga lang. Ala, Ala! ganyan pati yung ano. Yan Lasing pa, na yata para yan eh. malasing. Hindi, dinahandaan ko kasi. Ang talaga yata ko may kuwan. Kasi mo nga dyan. Ang daya. Nakanya, go, gaya. Ha? Nanginay daw. Parang lumaki lang yan. Lalo ito napasukan ng tubig. Thank you, Mami Aragon. Oo nga, wag mo muna pahilot. Dapat mamaya, kung di ka nababasa, lagyan mo ng bitasin. Mamaya na bago matulog, pag hindi na magkasa ng tubig. Meron ka na talagang ano, no? Tanda na eh. Yung ano. Sa ugat. Di, wala nga to kanina. Tapos, ano ko, hugas. Parang nakaganon yung, bigla yung ano ko doon sa Ay, naggas? ganon ko doon sa, naganon ko sa kabaan, kaldero. Napenglo. Napimplo. Nagkamali nga yung ugat. Napimplo. Dati naranasan ko yun magpiga ng ano, labakan. Na ano din dito ko. Tagal yun.
Gamit si Tessie. Hindi sa YouTube yan, ti eh. Oo. Mag-picture kayo. Saan cellphone dyan? Doon ka lang sa rito. Mami Sheila, salamat Mami Sheila. Cellphone. Wala ang tulod eh. Hindi, mag-selfie lang, mag-selfie lang. Takot lang. Wala ko'y madungog. Nasa Hong Kong kasi yan. Tumawag ka sa akin? Ay, hindi. Siyempre, tumawag sa akin. Lagi ka kasi naka-silent eh. Walang load. Wala ako sa bahay, Mami. Nandito ako sa sa bahay ng kapitbahay namin. My goodness. Nainom mo na. Mm. Dati rin. Diba isang ganun lang yun. Yung vlog mo ano lang no? Hindi yung sasayaw na nakain ka. May vlog. Minsan, nagtitiktok ako. Mga TikTok videos. Nakakapagod dito eh. Mag-edit ng video pin, nakakapagod. Sumasahod ka na ba? Hindi ko pa nga nakuha yung pin eh. Pupunta pa ako ng post office bukas. Nag-email na si YouTube sa akin ng pin. Kaso pupunta pa ako ng
Salamat sa paharang guys. Nakamute lang ako kasi may music dito. Baka ma-CPR ako. Magbaba lang kayo ng bahay ha. Thank you, Mami Shella. Shout out. Nining May from Taiwan. Hello. Thank you guys.
punas-punas yung pag may time. Hi guys, magdikitan lang kayo dyan ha. Magdikitan lang kayo. Magbabakay ng bahay dyan. Thank you. Thank you po sa mga nandyan. Salamat sa mga paharang. Ate na kayo niya,
Thank you, Kikay and Ma'am Live from US. Taga-US ba to? Salamat sa palipad. Thank you. Naubos na, oy, amiga. Naubos na. Naubos na. Tubig na lang, tubig. Tubig na lang. Tubig na lang. Pwede na rin. Gatas ang unicorn. Salamat sa palipad. Thank you. Ayan o. May nagpalipad ng dollars. Uy, thank you. Siya naman. Ay. Kikay ay si ano pala to sa Germany pala to, si ano pala to? Si Inahan pala to eh. Salamat Inahan, thank you. Salamat. Germany pala to eh. Happy New Year! Salamat! Happy New Year! O mahubog na, o magutom na. Unsay paninda na daghan rin may pansit canton. Ayan. Tinapay. May noodles, meron din kami. Ano, pakita na ang tinapay nga. Tinapay. Para sa ekonomiya, ayan oh. Ayan, oh. O, diba? Ekonomiya. Meron pa, ano to? Crinkles ba yan? Crinkles. May crinkles, ayan. Pamain na lang sa may gusto. Okay sa may nakarelate ani nga pagkaon. Nahubog. Nahas mga Bisaya bitaw. O. Nahubog na gid mami, nahubog na. Nahubog na. Kini, wala ni sa una kanina ani ni karon. Ang pangalan ini karon dire ay pagong. Nga dili maglakaw, kinakaon nga pagong. Salamat kayo, Inahan, agoy kalami. Lihog kog lutot anak tanan dire be, gutom ko. Sana all nasa Germany ka ang layo mo, di naman ano ipa-LBC ko to, ito. Kuan man na sa tingnan ato, tingnan anak. Malala ko to pag ano, merong patay ba? Moy i-partner sa kape o sa juice. Galyeta. Hi, Remy. Hello. Kinsay gustong budbud, ara ang budbud na mo, mga dagko kayo, 10 pesos lang. Ayan oh. Kamuting kahoy. Ayan oh. Kamuting kahoy ni. Kamuting kahoy nga budbud, ayan. Oh. Hala, oy, walay chicharon. Naabot may chicharon. Di adi. Adi ang chicharon. Adi. May chicharon. Namin chicharon dire. Sa may imutag Ara na, ay chicharon, napoy tag, ayan. Oh, napoy tag-as nga ano, krupik. Oh, ito chicharon. Ayan. Ito chicharon. Special na chicharon. Oh. Pahingi amiga. Budbud. Ayan, budbud di ay. Ayan oh, budbud oh. Oh. Budbud ba? Ito na. Oh. Timpla na tagkape. O di ang baso. Gusto niyo ng kape? May baso din kami oh. May kape kami dito. Para sa tagbudbod, sa man si Kwate, di ako si Kulate Aring. Ay, ginawa ko sa mo. Himuta. Dali pong aroy ko. Ayan, palit na mo. Ha? Palit na mo. Libre ang ininit tubig. Kung gusto niyo ng kape, mayroon kaming 3-in-1 dito. Diyos ko, 8 years na ko wala, naka-ubod-bod na, nabuang na. Amo, sudan. Nakarelate ba mo, ani? Nakarelate ba mo ani among sudan? Hapon. Inununan sa panihapon. Ayan. Ano to? Daily, ano? Sa linyase. Sa linyasi na isda. Sa linyasi. Ayan. Unan. Inununan. Oh. Kaon ng mga pobre. Mo ni sudan sa mga pobre. Oh, pero mayaman sa mga kaibigan. Pero mayaman sa mga kaibigan. Mingaw na ko kit-kit og chicharon nak nagtulo akong laway. Nako Inahan, tabon-tabunin na. Unas to alya, dili ipistaw. Naglaway ko anak, ko'y suka diri na, ako'y suka diri. Ayan, ipa-LBC na lang nako no, Mami Oragon. Ayan. Pastila na lang yun, Ginoo ko. Oo. Nahihilo ako, nahihilo ako ba? Oh, gusto niyo ng ano, may gatas dito. Oh, may Energin. Oh.
May birch tree, may 3-in-1 na kape. Ano, saan nyo pa gusto? Ano pa gusto nyo? Naman inyo, cup noodles, kung Bisaya. Bisaya cup noodles. Ay, ginoo ko. Pastilan, ha? Kompleto dyan may paninda. Oh, napamisudan natin. Ukoy, ano yun? Ukoy. Ukoy. Oh, napamisud Andre, ukoy. Alam nyo yung ukoy? Ayan, oh. Kasi alamang. Yung- Yung mga torta. Oo, tortang alamang ba? Yung ginagawang ano, bagoong, ano ba yan? Oh, Ayan, oh. ay, sa lulukay. Gamit sa gatas, ganito. Ay, ginoo ko. Nalipong, manubo. Sakit na ulo. Nahubog na, guys. Nahubog na. Oh. Na, gamay Ha? ra ito. Ukoy, lamig yan na. Oh, lamig dyan kayo inahan. Nasa Germany ba na siya? Hindi sa nasa Hong Kong. Ay, pahuway ta, oy. Pahuway. Gusto mong itlog? Na itlog, ha? Pula, pula, pula. Itlog na pula? Oo. Itlog na pula o itlog na puti. O, mamili kayo. May itlog na pula, maalat. O, may itlog na puti. O. Pwede mahimo ay. Ay, bagoong, bagoong. Tapos, meron din kaming ano. Ito, alamang, bagoong. O. Ayan, alamang na bagoong. Baanghang to, guys. Masarap. Lami. O. Yan. Ano yung pagkaong Pilipino? Muna yung pagkaon sa mga Bisaya. Mga Bisaya. Walay sudan, lutok lang. Itlog na pink na. Ako ang itlog pink. Kanang dami. Ay, nako, pastilan. Ay, nako, inahan. Ay, ko, paningot ko bugnaw. Oh, gusto mong sardinas? Tay Carne Norte? Oh. Gikan ni sa ayuda. Ayan, oh. Hanggang ngayon may ayuda Carne pa. Norte, hantod karon napay ayuda. Kapitbahay. Gikan sa silingan nga buutan. Oh. Pastilan. Kapuya din yung manindag online, no? Yaw, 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 yaw. Nakapagod pala yung mag-online seller. Wag yaw, Diyos yaw, ko. yaw, yaw. IFM. Love Radio. Ay, Diyos ko. Oh, ito, tinapay na pagong. Ayan, tinapay na pagong. Fresh from the oven. Ah. Wala, ito pa ron. Ay, buot, ay. Salamat kayo, inahan, sa sa Euro. Ayan. Isang oras na pala. Naka-isang oras na pala. Maganda mag-live dito kasi walang walang loading sa bahay kasi naglo-loading. Iniikot-ikot. Wala kasing kaano yan eh. Walang kakompetensya. Walang kompetensya, sino bang gagamit? Wala. Yan lang dalawa doon. Doon, baka maraming nakakabit doon. Ay, naku, ang dami talaga. Sila ate nila din nakakabit. Dalawa sila ni King, tapos doon pa ila marami. Pero pwede na pang pang Facebook, pang Messenger, pang YouTube. Nag-upload ako ng video doon, pero hanggang umaga. Dito, yung 22 minutes na i-upload, hindi abot ng 30 minutes. Salamat sa inyo! Thank you guys! Mag-end na ako, isang oras na. Lingon-lingon naman yung among kuwan ani buot. Naglingon-lingon na ng among buot. Takatagay na god. Wala kayo jute kay sir. Yung isa ka, nagluto ko ganina o ka na yung ani. Sus, wag yun na nga. Paglatas, Wala jud na nga wala jud na nga hati ay kay siya nagsawa ko daw kung sa Unya na po na. Di yung dugay po po ni mulutuon na. Ayaw po sigihi. Isa po na siya.
Thank you, Mami. Salamat sa inyo, ha. Why? Bye-bye. Salamat. Mag-end na ako. Thank you, Mami Uragon, Mami Sheila, Kika, Remy Benito. Salamat. Thank you, thank you.